A few moments later. Hello guys, welcome to Claveria View Deck. It's my second time here. Look at the view guys. Sabi yung fog, ang kapal ng fog. Makapal pa nga yun kanina. Nung nag-drive nga ako, medyo alanganin ako sa daan kasi medyo malabo yung kalsada. Kaya dahan-dahan lang yung pagmamaneho ko kanina. Safety first talaga. Mahirap na. So ngayon medyo tumila na yung ulan. So nakapal pa rin yung fog. Tapos nung pumunta kami rito, umikot kami. Doon kami bumaba sa may Moog City. So ngayon, alanganin na yung oras. So hindi na kami didiretso doon. Balik na lang kami ulit sa pinaanan namin kanina sa may Villanueva, tapos balik kami sa Cagayan De Oro. Ito pala yung kainan guys, Don Narciso. Umisis po. Look at the view guys, medyo gumanda na yung nakikita na yung bundok, medyo nawala na yung fog. So maganda na yung view guys. Wow. Sumaya at Sikwati. Daing na bango. Namari? Itong pisto. A few minutes later.
sana kami. Tapos, daan kami dito sa yung tinatawag nila na Ostrich Tree.